Kumare, umayak man. Mare, Ay na, kumare. Kumusta nga ay? umayat amare, tataka lang umay dito Kasi syempre, ako mare, umay kang pasyarin Wow! Barbaro tabado mamare, in fairness. Bagay ba, kumare? Ano? Ay naapo kumare. Ba? Pasarabo ni kabagis ko kumare. Oh, Nakita mo? nagpintas man taaritos mo mare, ang labagay mo. Imported kumare. Made from all. USA kumare. Ay, sana, ang labagay mo mare. Siyempre, ako mare. Ang pay-agis usuutak yatehan ko nga bagay kumare. Nakita mo ang dadara ka pinpintas nga kumare. Wow. Pak na pak kumare. Ay, mantay, may kamare. Ay naapo kumare, imayak. Kalagip ka mare. Tasimang garod ni kabagis ko kumare. Ay, kasday? Inyo mayang kamot at ipasarabo na kumare. Pangrama namot kumare. Imported nga karabasa kumare from USA kumare. Talaga? Siyempre! Sakto, Naimas ka no day ta kumare. Ken aguray ka kumare. Pangrama namot kumare. Tsokolate nga nagapudjay Amerika. Made from USA kumare. Kailangan talaga nga made from USA. Siyempre, mare. tapos ma-emphasize kumare nga special day nga tsokolate kumare. Pumaya man One ala. of the best kay imasan ka no day nga tsokolate kumare. Isu nga pangraman namot kumare. Thank you, ang arod mare. Ay naapo kumare. Ay naapo kumare. Siyempre, napigsa ka kanyak nga kumare. Ay naapo, malipatan kaya kumare. No, dadagiti pagsayaapan. Thank you, ang arod amare. Ay naapo kumare. No problem kumare. Basta sika kumare. Ay naapo, kanapigsa ka kanyak nga kumare. Ay naapo. Naging masaya. Ang garod mare. Oo. Thank you, mare. Nagsarte na talaga. Ay, naapo, Kasi friend mare. ko. No problem kumare. Ay na kumare. Balitak na nga baka kanuti weteng kumare. Ay, naapo, mare. Talaga nga si ka. Awan ti makalusot kanyang nga damag ko, Ay mare. na, apo kumare. No kasta kapipintas nga damag, amumutan dito'y ayan tayo kumare. Napardas laga agwaras ti balita kumare. Apo, mare. Ti ko na, mare. Chismosa ka. Ay na, apo kumare, kanya kumangay. Nagkumaryanta kumare. Ay na, apo, ti damag ko kay 40,000 ka no kumare, ti inabak mo. Ayun, mare. Taupat nga kalumpit day Ay na, apo kumare, talagang inarakop na katiswerte kumare. Ala, Ay apo, na. mare. Sambalang mo. Ay na, apo kumare, swerte ko namgi di. Ay na, nakaswerte kamutan kumare. Ay na, apo kumare, imayak ta adda ko mati umay ko ibaga kumare. Nga din, mare. Ay nang kababain mo't kumare. Ay nga, apo ni kumare. Kasla damo bain mo, amare. Kaslahan tangag kumare. Nga din, mare. Kumare, ala pasensya kan nuni. Ay na kumare, baka mabalin nga pabuludan akpay lang ti Gismil kumare. Gismil, kumare. Garod kumare tani at dati paggasto kumare. Iso nga bumulod ako mati uray 10,000 lang kumare. Lang talaga, kumare. Gismil lang talaga, kumare. Ay naapo kumare, basit lang agatad di dyan ti inabak mo kumare. 10,000 lang kumare, bayadak mo ilang nga dagos kumare. Talaga lang, mare, ha. Gismil lang ko nampay. Ay na, sige ako mare. Napasensyakan, mare. Uray, gismil lang ako ng mare. Nung awam mo to, nebos mo to. Amo mo to, di kwarta. Nagbiit nga agtayab. Adatatat, damdama awanon. Ay, Gas dalang sa ngaribo at 40,000, mare. ay naapo kumare, sige bayadak mo ilang nga dagos kumare. Talaga nga addalang ti paggastwa kumare. Ay, naapo, mare. Pasensyakan ta talaga nga awan. Naibos, mare. Tadamo, garuti naggastan mi. Amumot, nakalaklaka nga maibos ti kwarta nga talaga. Ay Ay, naapo kumare. Madipay garud nga umyan iti and wallet, mare. Ang timalang daytan kumare. Ay naapo kumare. Umay ka pas sa rabuan. Iyal alikaka ka no dadagiti pagsayaatan kumare. Ngumni
Siyak nga kumare, basit lang agatad data 10,000 nga bulbulo de kumare. Yung ay na, paiyemot mo pay kumare. Ay na, imutan nakpay kumare. Ay na apaw. Bayadam, dagi nakagat mo ditoy. Di magasot da itoy. Nya, kumano ka man iti Mare? Ito baka mabasnutan ka?